Ito na po, kuya. Lalo daw ko matagparami, tato ti kwarta. Kaya makamove on kini Andres Di puyot lang, naikata di barado ti lababo. Nakaw, yan. Niranapin sa ito animal. Ni, apay papanan na nga takaday. No pansin Oy, Andres! Papadam! Pugis si sabanan. Hoy, papadam ko nakki! Oh! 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 Iko! Apay nagtuling kan, papadam ko nakki. Apaya, ituktok ko kanya multiplies ka. Apay dadala mga flies, madimi ba nga daman pag sideline na mo. Ate, tikong kunakong ka. Ano Andres, adaya? Surot lang bit Ano, kaya nga may sak. Kas tagayam Nalpas mo ngamin nga usarin na aji tulskon kay, so madinak nga kailangan Nalaka lang nga Jeremy daw, madi kang sumusurutan. Madinak kahit isurat. Sige, no dasahod mo damdama, alay ka aji utang mo kanya ka. Among baak, marigatan nakja ayusag kahit. Apanang ka kumajibalayo, kaso arati ka magayam. Nagpartak ngagbaliw ata, panunot mo ya, Andres. Ano? Inta na, Andres. La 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 la. Si Dems ata yun La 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 la. La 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 la. Hi Mercedes. Hi Dems, napasyal ka. Namimiss na kasi kita Mercedes. Ako, namimiss mo? Samantalang tinakbuhan mo lang ako? Alam mo, ang tagal ko naghintay sa'yo, tapos hindi ka naman bumalik. Naiya kasi ako sa'yo, Mercedes. Bakit ka naman nahihiya sa akin, ha, Dems? Yung focus ko kasi noon, ang pangit, kaya hindi na ako nagpakita. Para yun lang, hindi mo na ako binalikan. Pasensya ka na sa akin, Mercedes. Ano pa nga ba magagawa ko? Halika, pasok ka. Anong sadya mo dito, Dems, at naparito ka? Dadao lang sana ako ng pasensya, Mercedes. Wala na yon. Okay na. At least alam ko na yung dahilan. Saka may sasabihin pa sana ako sa'yo, Mercedes. Ano yun, Dems? Dito yung manin Andres, apay naman ti patarimaanan. Pagda kang napugsak nga wire, sumbagan ninong May. Kasi sige, tawa nga raw. Wala nang paligo-ligo pa, Mercedes. Tao po! Ay, sandali lang, Dems. Andyan na ata yung gagawa ng saksakan namin. Hindi ko pinipagbaga ka. Wrong timing pa. Hello, madam. Good morning. Nice to meet you again. Hello din sa inyong mga kuya. Pasok na kayo. Sige po, madam. Andres, apay nakakawinidim si dito. Kumatsak mo ka ba? Bakit palpalimos, Mike? Hoy, Dimse, nakakuha mo dito. Awan kalakal dito. Juwarada. Mga kuya, bisita ko yan, si Dems. Ano? Bisita mo to? Mamati ka ba? Oh, bisita ra. Bisi kayaw. Di pa panyo dito. Ganda aramidin me. Ito'y balay na. Apay si ka. Girlfriend ko na Mercedes. Girlfriend ko na Mercedes. Girlfriend ko na Mercedes. Ha? Dems, hindi ka pa nga naliligaw. Girlfriend ka no. Agbibisin di animal. Sir, pagtagtagot kan sama. Anong taringin ka? Anong taringin ka? Anong taringin ka? Anong taringin ka?
Dems, sandali lang ha. Samahan ko muna sila kuya sa kwarto para maiayos na nila yung papagawa ko. Sige, Mercedes. Ano mga kuya? Dito kuya. Girlfriend ka no, mabisin ka sa amin din Busy mo lang data, ansod. Gra naman to. Ukis sa bana, nagadumaldag tarimaan, suda pay. Ayan mga kuya oh. Ayaw sumindi, baka naputol yung wire. Ay, madam, hindi ko pa nakikita. Alam ko na yung sira. Nawan nga talaga, Andres. Madim iba nga puyutan lang mandaitan. Kaya ka dita, sakti bala. Madam, kami nang bala dito. Sige mga kuya, dyan muna kayo. Sige, Madam Beautiful. Isti sa bang, magtalon-talon ka dita. Sa bala yung pinagkita mo, si patagtasungam. Nilakit din Andresin. Dems, ba't mo naman nasabi yung ganun kanina? Ano pala yung sasabihin mo kanina, Dems? Ay, mo ba? Gusto ko lang sabihin sa'yo na Madam, pwedeng humingi ng tubig? Sige kuya, kukuha ako. Sige, Madam. Thank you. Nagling ka tumiming nga ba? Kita ato ti paglaingak, dimse. Ito na yung tubig, kuya. Salamat, Madam. Sige, Dems, sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Alam mo, Mercedes, Madam, pingin din ako ng tubig. Sige, kuya, wait lang at kukuha ako. May talaga tama yung nagawa. Kuna din siya, dagita ti paglaingam may. Ito na po, kuya. Salamat po, madam. Pukis sa banan, isumalang ibaga ni baktay. Pasensya ka na, Dems. Sabihin mo na yung mga dapat mong sabihin. Mercedes, man. Mahal. Anong mahal, mga kuya? Mahal. Mahal ang babayaran mo, madam, kasi ang dami mong appliances. Oo, Madam. Di ba, dimse? Hoy, Dems! Saan ka na pupunta? Hay nako, umalis na. Di pa nasabi ang gusto niyang sabihin. Madam, okay na. Okay na yung mga ilaw. Nice. Alam mo na. Ayaw nga pala. Ito mga kuya. Maraming salamat, Madam, sa ulitin. Sige mga kuya, tawagan ko na lang kayo kung may kailangan ulit akong ipagawa sa inyo. Sige po, madam. Salamat. Sige po, Madam. Salamat. Bak, pinagahawid bigla ni Dimsay. Kamu ah, baka makatak-tak eh.